Yan. Ito, orange. Ayun. Oh, ito yung pagkain namin. Ginataan, tarok. Kinamagdan, tumarayan. Tumarayan, nandiyan lang. May mga bata ngayon ah. Ito, batang supot to. Batang supot. Ako, huli na! So yun o, sub sa inyo mga Aji. Ito na yung promise ko sa inyo. So, ito yung bukid namin yan. Yan, nakabakod na yan. Yan. Yan namin sa bukid namin yan, nakabakod. Yan, hanggang dyan. So, dito tayo lumaki. Dito ako nag-ano dati. So, maghahanap kami ng gagamba. Doon, diretso pa yan. Dito, diretso. Tapos, saan pa ba? Dati nakakarating kami doon sa may mga puno doon. Pero hindi namin gawin mamaya. So, dito. Yan. So yun lang mga Aji, samahan nyo ako tapos tara pakita ko sa inyo yung itsura na ito sa bukid namin. Ayan. Iba na to ngayon, dati kasi wala to, hindi namin binabakuran to. Meron siguro may bakod na konti tapos may fish pan doon. Ay, mga buo kami dito. Kami magpatulog mamaya dyan. Ito na matulog niyo. Di baka di man naging matulog, magkape man kami. Kahit malong? Di, magkape man kami to, magpulaw man din kami. Oo, magtanduan yun. Magbili na namin tanduayan mamaya, maganda yung Charge ko ba ko? Silaw? Buwan, i-charge mo ko yang. Ada kuryente dito yan? Ada gaya man? Wow. Tapos sa basketball court sila, ganda yung court nila. Ito, yan. Saan yung ibon natin, Gol? Kainin natin. Pati nga, Gol, eh. Lapit mo dito, Gol, eh. To. Kay? Ito, nag-aagat to. Bago nung kinagat, hinawakan to. Hindi, magkagat man talaga to. Ayan o. Ito, dati, ayan o. Ayan, nag-aagat o. Na? Ayan o, nag-aagat yan. Sige to. Sarap yan, pero. Sige to. May baboyan din sila dito. May radyos eh. Huwag yang. Sige yang. Yun mga Aji oh. Ito yung ulam namin oh. Ayan oh. Yan yung ibon ganito to ko yang. Mangubog. Ay nalabagat ikaw yata ya. Nalabagat at pingas na. Saan eh. Adobon mi dato eh. Ayan oh. Ayan bukid oh. Bahay bukid oh. Yan. Gawa kami ng ano. Yan. Lagyan ng gagamba kasi napakadami ng gagamba. Kukulangin kami. Kulang lagyan dito. Hindi. Tatlo? Baka malalaki. Malalaki no? Kukulangin no? Kaya gano'n kalaki yun? Lulang daw. Kabalin mo na tayo yan. Mga 8:30 ko yan. Makanta yan? Meron niya? 8:20. Ayusin na namin ito. So mga Aji no, alis na tayo. Kuya, nagan mo ko yung first name lang ko yung first name. Dati ni Kuyang Kadwami. Ganda tayo, daubing nga Kadwami. Dati ni Kuyang Dagol yan o. Ito yung lalagyan namin. So kanya-kanya may puspro. Garing na namin mga Aji no. So sila yung mga kasama natin na ganitong gagamba. Yan, sila kuya dito. Parating na namin. Kauwi na kami. Yan mga kasama ko, so grabe ah. Puno to. Puno. Yung mga lalagyan pa nila, puno din. Puno lahat ng ano, pati ito halos puno to. Tapos wala pa sigurong ano, wala kami nakuha ang OS. Yung oversize na gagamba. Kalaktak ka lang na ala tayo, kayang medium lang ko yan ya. Medium lang ya. Medium lang yung pinakamalaki nakuha namin, pero sobrang dami talaga nung gagamba. Siguro after 1 month or September pa yan, nag-dark talaga. September talaga. Sobrang dami nung gagamba, namimili lang kami. Tapos
bukas ng umaga siguro pakita namin sa inyo yung mga gagamba. So yun lang, maraming salamat. Tingnan yung mga paano mga kita mong paa mo, Gol. Paano mga kasama namin. Oh, inilas natin, oh. Tanda kami sa mga putik-putikan para makakuha tayo ng mga gagamba, pero marami tayong gagamba. Yun lang. Maraming salamat po. Yun, morning sa inyo mga kaji. So tapos na kami maghanap ng gagamba. Nag-prepare kami ng pagkain. Dragon, tingnan natin yung mga gagamba, Gol. So napakadaming gagamba pero hindi pa lang yung malalaki, no? Pili lang. So yan, no? Yung mga gagamba. Big video daw. So, ayan pa lang. Yan. Maliliit na yung iba. Ayan, no? Halos dikit-dikit lang pala kung ano yung gagamba dun sa lugar namin. So pakita ko na lang to. Yan. Pero meron, tignan natin kung ano yung mga ganda, no? Pakita ko na lang pala sa inyo yung mga ganda. Pakita natin. Para at least makita sa video. Pakita natin yung mga gandang gagamba. Ito. I-zoom mo, Gol. Ilapit mo, Gol. Yan. Ito. Yan, mahaba yung paa niya. Yan, mahaba yan. Tabi naman natin to. Ito pa isa. Yan. PM size lang. Ito. PM size lang, PM size, yan. Pero maganda. May kalaban na yung sa baras natin, Gula. Yung itim. Itim, no? Yan, tabi natin to. Tapos yung hindi nyo nakita dito, mga gandang kulay, oh. Yan, pula. Pula na tigre. Ayan, lapit mong ganyang, Gol. Yan, oh. Yan. Ito, maganda pa dito. Ayan, tinitira mo na, Gol. Ayan. Ito, orange. Ayan. Ejay ka barok, nasipngot barok. Tulis kita lang. Nasimot ka na namin karudo. Madi ko mataras na sikat. Madilim. Ayan, malaki, oh. Inano ko ng mga, Gol. Ayan, malaki na nakuha namin, ha. Good size. Malaki tong butas ng lalagyan namin, pero good size na yung pinakamalaki. Ito yung maganda dati, oh. Pinupustahan ko, ganito yung ito, makapal yung paa niya. Mayat. No, Ilocano pa yung mayat. Ito yung tigre. Ito maganda, oh. May samat lang tikway dyan. Ito malaki-laki. Good size. So, opening pa lang kasi ng season, madaming gagamba pero unti pa lang yung malalaki na. So, ito yung dalawa. Yan, orange. Mas kita nasipnot. Ito, maganda din. Ito pala. Tapos, meron kami dito na Nasipnot. Madilim din. Malis kita madilim. Hindi ka makataras. Alam na. Na yan. Narigat mo di daw. Laban. Madi daw umakan. Nagdaktal daw ko ganyan. Madi daw Balik pa sir, baga nerdy sir. tapos may tala pa kami ito. Go. Ate ni. Sige. Kita tayo man. Mga lastik dyan, mga lastik. Reg, galaki. Reg.
Galakait ka dyan. Ito mga kalaban natin mga bata dito. Malit lang ah. Malit lang yung nilaban natin yung malalaki. Ano sa baras na yun. Ano natin pang video natin. Ito lang maliliit lang. Kalaban na. Kita tantang pusit-pusit. Ayun o, pusit na dato eh. Basta nung maabak na, ikang ka 5. Oh. Ito na kasi correct. Nyata na yun. Ganun, sudam? Yung kuwan. Kuan? Ito na. Itin. Sana ungat samat dati ah. Mulmul lang ah. Hindi, nadata na ulit yan. Kinamagdan. Kinamagdan. Tumarayan. Tumarayan. Nandiyan lalwag. Ay, kinabog na. Si Rizal. Kinabog na. Ay, awan. Uy. Patakpay. Patakpay. Awan, pinitik na lang. Nakinabo na Talulan. Tay, may sapay. Ang sapot nan. Kinagat na. Nakul lang ubang po diya opi. Bidyoy po ng ubang ang mga bata diya. Para may jeans, di ba? Yung simpag ba? Oh, anong matay dato yan? Kananda ah. Matay talaw lang. Samaron natin ni. Uy, duroy duwa may saan. Makareka ang si. Nang. Titigan Eh. Ah, ano marayan? Tatay may sa, kapin mo dito yan. Tatay may sa mo dito ah. Ini. Sige, Fight. bigyan nyo. Sige. Awan to 5 eh. Kalaban. Ah, nawan natin, awan. Basit. Oh, ito.